Uso na talaga ngayon ang mga modern classic scooters na may malalim na impluensya mula sa Lambretta at Vespa. Kaya pati na rin ata lahat ng mga kilalang motorcycle brands ay may kani-kanila ng mga pambato pagdating sa modern retro classic scooter. At nito lamang mga nakaraang araw ay naglabas na ng teaser post ang Sim Philippines patungkol sa bagong motor na ilulunsad nila ngayong taon. And as always, ay nahalata agad ito ng mga motorcycle riding community na ito daw ay walang iba kundi ang SYM Tuscany 150. Kaya tara, samahan ninyo ako at pag-usapan natin kung gaano nga ba kaganda itong pambatong modern classic scooter ng SYM dito sa Pilipinas. Umpisahan kaagad natin sa kanyang design. So typical siya na modern classic scooter na uso ngayon mga boss. At mapapansin mo agad na kopyang-kopya niya ang hugis hexagon na headlight ng Vespa at ng Lambretta. So naka-full LED light na po ito, pati yung tail light at ang kanyang mga turn signals. So visible na visible po ito mapaaraw man o gabi. Kuhang-kuha din po yung kanyang classic footboard design na may nakaumbok na spine at saka yung sa puwetang bahagi ng scooter na parang puwet ng bubuyog ang hugis. Napaka-aerodynamic at classic ang datingan. So design-wise pa lang nito ay pwedeng-pwede na. Maa-appreciate mo talaga siya kung mahilig ka sa mga classic scooters. Meron itong 149.6cc single-cylinder FI engine, 4-stroke, 2 valves at air-cooled. Ang compression ratio nito ay 10.7:1 and meron itong max power output na aabot ng 11.3 horsepower at 8,000 RPM. At meron naman itong max torque na aabot ng 11.4 Newton-meter at 5,500 RPM. At ito daw ay may top speed na around 116 kilometers per hour. May idling stop system po ito na automatic na namamatay ang makina after 4 seconds na naka-stationary ang motor and automatic naman itong aandar pag pinihit na yung gasolinador. Magandang technology po ito na pangtipid sa gas kung palagi kang babad sa traffic jam araw-araw. Meron itong standard at smart key variant na pwede mong pagpipilian. So ang standard variant ay of course the SUSI, ang ignition system, at naka-keyless system naman ang smart key variant na may anti-theft alarm system na magpapanatag sa loob mo kahit saan mo man iwan ang motor. Ang isa sa mga magandang features nito ay ang kanyang 27-liter under-seat storage. Nakasya ang isang half-ace helmet, tools, raincoat at iba pa. Naka-USB ready na rin po ito mga boss, so pwede mong i-charge ang cellphone mo kahit saan. Practical na rin po ang setup ng fuel tank nito dahil nasa ilalim na bahagi ito ng floorboard na nagbibigay ng magandang balanse ng motor dahil lower ang center of gravity nito at dahil sa ganyang setup ay nagawang nasa harap ang access ng fuel cap nito so hindi nyo na kailangang bumaba ng angkas mo para buksan ang upuan each time na magpapagas ka. Ang fuel tank capacity nito ay 5.7 liters so pwedeng-pwede ng ipang long ride. Pagdating naman sa kanyang dashboard ay naka full digital meter panel na po ito na klarong-klaro at kompleto sa mga light indicators na kailangan mo sa biyahe. Yung design ng meter panel nito ay akma sa tema ng kanyang hexagon-shaped headlight at mga turn signals na malahugis boomerang. At pagdating sa kanyang suspension system ay naka-telescopic forks ito sa harap at naka-double shock absorbers naman ito sa likod. Mapunta naman tayo sa wheels and braking system nitong scooter. So parehong naka 12-inch alloy wheels ito sa harap at likod na may parehong 110/70 tubeless tires. Pagdating naman sa kanyang braking system ay naka CBS brakes po ito na may 226mm disc sa harap at naka disc brake na rin ito sa likod na may sukat na 220mm. Moving on sa kanyang dimension, meron itong length na 1,855mm. Ang width ay 675mm at meron itong height na 1,130mm. Ang ground clearance nito ay 101mm. Wheelbase ay 1,305mm. At meron itong seat height na 780mm. At pagdating naman sa kanyang timbang ay meron itong bigat na 122 kilograms. So mapunta naman tayo sa mga available na kulay nito na pagpipilian. Ang standard version nito ay may gelato green mint at smoke gray. Habang ang smart key version naman ay may rubino red, gelato green mint, smoke gray, daisy white, at ang astig na truffle black na paborito ko sa lahat. Kayo mga boss, anong paborito niyong kulay? Comment nyo nga sa ibaba. Ang estimated price po nito ay more or less mga 105,000 pesos. Base ito sa presyo sa Malaysia at Thailand. So, pag-usapan na rin natin ang mga posibleng cons nito para sa'yo. Ang una ay wala po siyang ABS mga boss. Karamihan kasi sa atin ay gusto ng mas safer imaneho ang motor. So maaring cons po ito sa inyo kung naghahanap ka ng motor na may ABS. Pangalawa, hindi po fully flat ang kanyang floorboard dahil sa kanyang nakaumbok na spine. So maaring hindi ito akma sa ideal mong scooter. Pero kung diehard na Vespa at Lambretta lover ka pero hindi mo afford ang mga yon, ay swak na swak itong mala Vespa at Lambretta design na ito para sa'yo.
Ang pangatlo ay wala po siyang front pocket na lalagyan ng cellphone o water bottle. Typical na kasi sa mga scooters ngayon ang mga front pocket for practicality. Pero unfortunately, wala po siyang ganun. At ang pang-apat ay naka-air. Cooled lang po ang kanyang makina. So maaaring disadvantage din po ito sa mga taong naghahanap ng naka-liquid cooled na scooter. Pero on the bright side, may advantage din naman siya kasi less maintenance kapag naka-air cooled ang makina at saka hindi rin naman mainit ang templa ng makina nito dahil ito po ay naka-low compression ratio. So wag munang isipin na prone sa overheating ang motor dahil siguradong alam naman ng SYM engineers ang mga ginagawa nila pagdating sa makina. So ano sa tingin nyo mga boss? Gusto nyo ba itong Sim Tuscany 150? Share your thoughts below at kita-kits sa mga susunod na video.